ang tawag namin dito sa Bicol. Iwan ko sa iba kung anong tawag na katak. Ano ba luto dyan? Kauragon, anong masarap na luto dyan? Kaka? Uy, uy. O masarap daw ang luto nun, gata. Ang tawag namin dito sa Bicol ay ugdok. Ay awan ko lang sa inyo dyan sa Bisaya at Tagalog. Anong tawag nyo dito? Dagat na to. Yan, unahan ko ito. Dahil tinamaan. Okay, ang mga gat. Yun, hanap dito sa Uragon ng isda. Sana makahuli ng malaki-laking bilugon. Yung lapu-lapo, ang tawag sa amin may bilugon. Ibay talaga nito sa Uragon. Simula kami yung sumisid ay alas 9. Ay nagsimulang sumisid sa Uragon ng alas 9. Siguro ay na ngayon. Nauna na siguro. Ayan, sisid pa rin. Hindi kaya tao. Tulo. Lapo. Hindi na naman ang lapo. Pagbakas. Yun, sisig ulit sa Uragon. Ipag talaga nito mo sisig. Padalo na. Isang mangagat at isang lapu-lapo. Yun, ang ating bida. Sisig ulit. Tingnan natin kung may mahuli ulit na lapu-lapo. Sana makahuli ng malaki. Yan, abangan natin ang paglutang niya kung may huli. Yan, malalim yung inaano niya na yan. Sinisisid. Ang tawag namin dyan ay liptong. Malalim na bahagi ng ilog. Yun na, sa Uragon, lumutang. Wala. Yan, at nakahuli ulit dito si Kauragon, Pikero. Ayan o. Ano Kauragon, kaya pa? Kaya pa sumisid? Bakit tibay talaga ni Kauragon? Kaya pa raw. Sige, tuloy pa rin sa pagsisid. Tibay talaga, tao. Kauragon. Ayan, uwi na kami. Halik na.